So welcome back. No, andito na tayo sa ating uh, susunod na lesson. At this time ay ituturo natin tong about sa ating power supply, no, adjustable. So marami tayong pwedeng magawa magawa. Marami tayong pwedeng magawa dito sa ating power supply na to, no. Bukod sa siya ay pwedeng mag-provide sa atin ng ng kuryente, no, ng supply para sa ating mga project at saka sa ating mga ginagawa, no ay meron pa tayong isa isa pang purpose dito ito yung ating uh, tinatawag na signal tester o oscilloscope ander uh, Oscillos oscillation tester no so maraming tawag dito kasi no kasi itong ating uh, itong ating IC itong CD 4069 itong CD 4069 siya ay ano no, maraming purpose para sa kanya. Pwede siyang oscillator, no, nag-oscillate siya, siya ng oscillation. So maraming uh, pwede i-design sa kanya. Pero dito sa particular na ano natin, na, na project na ito ay pwede siyang gamitin as tester, no, as tester. Pan-testing ng parts. Okay? So kakaiba yung pan-test niya, no. Yung testing style niya or testing design is Uh, sa magita ng signal, hindi lang sa voltage. na usually kasi, yung mga tes tester natin, sinusukat nito yung resistance, sinusukat din ito yung, ano, yung voltage, at saka yung, ating, yung flow ng electron. Pero kakaiba itong ating project na to, itong oscill oscillator na ito, oscillator, oscillator. Lagay ko sa screen yung spelling. Yan. No, yung signal at saka oscillation, signal in, signal out. Actually itong tatlo, since Chinese sila, no, Chinese. Hindi hindi mabasa kasi nakasulat 'yan eh, no, sa inyong project. Hindi mabasa 'yan. Pero malamang itong isang to, ito ay uh, pwedeng sabihin, na ito yung sa signal, no, sa signal to, signal of oh, pen log, logic pen, logic pen. Ito naman isa ay signal In, possible, uh, signal out, signal out, pwede. And then, ito naman isa ay uh, buzzer, no, buzzer. ito isa ay buzzer, ito ay pen, logic pen. Tapos, so, ito naman ay uh, signal out, signal in, signal out, no. So, malamang signal out ito, palabas. Kasi, magbibigay siya ng signal dito, sa ano kasi hindi natin maintindihan yung nakasulat sa Chinese pero magigets natin yung purpose niya pag ginamit na siya as, natin as tester. No? So malamang yung inyo kung iba yung design ng inyong board is magkakaiba din yung ano nito yung orientation or maaring pareho tayo. Itong mga wire na to nilagay ko lang to no para uh, mas madali mag-test no. Pwede kayo gumawa ng ganitong wire puputulin nyo lang yung ano, yung kunyari, paan kagaya nito, yung paan nito, pwede nyo putulin, no? tapos maghinang kayo, no? tapos gumamit kayo ng ating, ano, yung, ano tawag dito? Yung ating shrink tube, no? shrink tube, ito, itong block na ito, no? inalis mo yung block, no? makikita mo mayroon siyang hinang. No? So, yung shrink tube natin, pwedeng ganun din, yung wire, natin, hinangin natin yung ganito, no? Ayan siya, so, oh. pareho lang siya, no? And then, lagyan natin ng black na shrink tube. Pwede natin siyang gamitin as pan-testing, you no? Know? Pan-testing sa mga, sa mga IC, sa mga pyesa, no? So, at this time, ay titingnan natin kung paano mag-test itong ating signal tester, o signal tester na lang para mas magandang pakinggan para yung mahirap kasi i-pronounce yung oscillation no oscillate oscillate ibig sabihin noon meron tayong signal no na binibigay siya ay nagbibigay na square na signal no square na signal pag ganyan okay so kung naalala ninyo yung ating sinusoidal wave di ba yung sinusoidal wave natin pag ganyan di ba yung signal di ba pero ito naman ganun din pero square square type. Okay? Ganyan, no? Hindi ko may drawing, ano? Okay. So, uh, ano man yun, yung, pwede nyo siya i-research, no, yung square type signal ng sinusoidal, no, wave. Okay? So, try muna natin itong test din itong ating mga pyesa. Although, natapos na natin sila i-test, di ba? Gaya nitong ating, uh, try natin ulit. Punta muna tayo sa resistor. Kaya tayo sa resistor natin. Nasaan ba yung resistor natin? Punta tayo muna sa 20K. Depende yan sa resistor na makukuha natin. Itong isa ay, ang resistor na to ay 390. No? 390. So, makisa makita nyo, no? 390. Orange, white, at saka brown. 390. Okay, so, maaring nagamit nyo na yung ganito nyo. Kahit na anong resistor pwede. No kahit na 'no resistor na meron kayo Jan available, pwede 'no. So i-set lang natin siya sa ating tester, 390 siya 'no, 390 ohms, hindi 390k 'no. Set natin siya sa 2000 kasi mababa na yung 200 para sa kanya. So tiningnan natin yung tester. Okay, so makita niyo meron tayong 380. No 380. Okay. Ayan, 381. No? So, uh, isa pa, itong ating uh, itong ating kapasitor, di ba, pag tinetest natin, hindi natin siya natetest ng as in talagang magbibigay sa sayo ng reading. No? Kundi magcha charge lang siya ng konti, tapos sa kabila, pag binaligtad mo, magcha charge madi-discharge siya, magcha charge ulit. Katulad dito, di ba? O, wala na. Pag binaliktad mo, naliktad mo siya, wala na ulit. Nagkakaroon siya, tapos nawawala siya. Okay? Yan. So, uh, ganun din, itong mga ibang pyesa, ito namang diode, no? So, itong diode natin, yung IN4001, ah, uh, 407, yan. So, ang pag natin is itong ating diode tester, di ba? So, ganun din. Isang way. Na? No? Isang way lang siya, di ba? So, ganyan yung ginawa natin nung nakaraan, no? Okay. Ayaw, kasi isang way lang talaga. Ayan. So, ang kaibahan okay, itong ating, uh, ano na to, itong ating signal tester, hindi siya test ng kagaya ng tester natin. No? Kung papansinin natin, Itong ating uh, mayroon pa ako ng tester dito eh no. natin itong isang tester ko no. Muray lang din to no. Meron siya kasi'ng ditong uh, ito yung tawag nating buzzer na may may beeper siya, beeper. Itong itong part na to, to to. May beeper siya. Kapag ginamit natin siya no ginamit natin siya sa beeper at inano natin yung uh, ang maganda rito sa ano to is meron siyang stand. No? So, alam ko yung iba sa inyo, mga high-tech na yung maari yung iba sa inyo, ay eh, high-tech na yung mga ginagamit na tester, no? Ayan, medyo magaang to eh. No? So, pupunta tayo dyan pagdating sa instrumentation, no? Ano bang magandang instrument o gamit, no? Pag-discuss natin yan, no? Okay. So, ano nangyari? Bakit ganon? Up-steady lang isa sa 12. Okay. wala May diferensya na yata ito. Yan. Okay. So, tingin ko may ina na yung battery nito. Okay. Kasi ano ito eh. Mata medyo matagal na ito sa akin. Okay. So, patay natin yung... Ah. Okay. Okay. Yan, no? So okay na siya. No? So uh, dito mayroon may naririnig tayong beep, di ba? Yung beep. Eh kung dito lalapit ko mo lang sa mic para hindi nyo naririnig, no? Meron siyang beep. Yan, no? Dito rin mayroon din. Okay, so Uh, ang ginagawa ng BIP is pan-test siya ng continuity. No? Yung para makita mo kung may continuity ba, no? kung nagpo-flow ba, tulad nito, try natin dito sa resistor. Hindi siya natunog, no? Hindi nagbibigay siya ng walang reading. Kasi, ah, meron, meron. Kasi ang value nito ay 150. 150 ito, no? Ang value niya is 150 kasi brown, yan, brown, green, brown. Brown, green, brown. So, 150 siya, no? So, nag-provide siya ng 150 na resistance measurement. Okay? Yan, dun, dun, yun sa ano, ha? Dun sa beeper natin, ha? Hindi siya tumunog. Okay? So, dito sa ating resistor, bagamat maliit, ah, uh, sorry, kapasitor, bagamat maliit siya, Oh, hindi rin siya nag-provide ng uh, reading no so yan yung trabaho ng buzzer na ibibigay lang sa iyo yung continuity yung kung meron bang flow nagpo-flow na kuryente kagaya nito meron tayong beeping sound pero pag nilagay mo sa talagang ano niya wala no balik tayo natin wala siyang reading, no? Medyo mahina na yung battery niya, eh. So, kung meron kayong mga mabibiling tester, eh, ang alam ko, bili ko dito 400 lang, eh, no? Meron siyang, ano, pwede mo i-post, no, yung, kunyari, may reading ka. Halimbawa, ganyan, no? May reading ka, halimbawa, ganyan. Pwede mo siya i-post, no? Ayan, tapos kahit bitawan mo, naka-post na siya, no? Ayan yung reading. Pwede mo siya isulat, no? Ito yan, ito. 400 lang ang bili ko dito. Uh, para siyang sa Japan. Japan na mga ano. Yung tinda na galing Japan. Hindi siya surplus, no? Uh, nyo lang talaga yung mga magaganda. Yun yung model niya. D321B. Okay? 400 lang yan. Bili ko dyan. Okay? So, ato uh, ito yung mga usual na tinest natin, di ba? Nung nakaraan niya yun, ano? Pero kakaiba tong ano na ito, itong kasama sa ating project na ito. Hindi siya nagte-test kagaya ng tester natin. Meron din siyang buzzer, ito yung buzzer niyo, to. Ito yung buzzer niya. Magbibip din siya, pero hindi siya magbibip based lang sa continuity, kundi based siya sa signal, no? So para maintindihan natin, gagamitin natin siya ngayon. Ito yung ating plug, no? Ipapakita natin sa inyo. Tatabi ko muna itong ating tester. Okay. So nakita ninyo na doon sa ating uh, doon sa ating ano kanina, yung sinample natin na pagte-test is ano, uh, yung pag yung pag natin sa tester is hindi natunog, no? Hindi natunog yung sa mga diode, hindi natunog, no? So dito, te natin siya, no? Kagaya ng na sinabi natin, Meron tayo dito, ito yung ating i-zoom ko lang, no? Yan. Meron tayo dito, ito yung sinasabi natin uh, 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 logic uh, na logic pen. Ano ibig sabihin ng logic uh, pen? Parang i parang i-insert mo yung signal. sa magitan nito, signal. Ito naman is signal out no logic pen signal out yun yung nasa description kasi nitong design nito eh no nung uh, tiningnan ko siya parang signal out ito eh no signal to about sa signal ito naman is a buzzer parang ganun no so uh since pwede na pwede naman sila mag-short no pwede mo sila i short circuit kagaya nito i-connect natin to dito kita niyo po ba zoom natin maayos. ito no blue kulay blue siya no blue ang kulay ng ano niya. So, tinan nyo, makikita nyo yung ilaw, di ba? Meron siyang ganyan. Pwede nyo siyang i uh, ilagay dito sa isa. Makikita nyo yung umiilaw yung high-low, no? Ito kasi isa is maaring uh, ito ay high tapos low o low o high, no? So, hindi natin maintindihan kasi Chinese. Pero nagbibigay siya ng indication na may something na nangyayari, no? since nagbiblink yung ilaw dahil dito sa ating IC, na no, itong CD uh, 4069, nagbibigay siya ng signal, oscillation, pulse, no? Mayroon pang pulse. Yung pulse, P-U-L-S-E. P-U-L-S-E. So, kailangan nyo tandaan yung mga term na yan. May pulse ba? May pulso? No? Kasi yung mga electronic device, uh, di ba may electron dyan? May buhay na electron na nag gumagana dyan. No? na uh, sample sa atom galing. So may buhay yon, no? May buhay, may buhay, no? So may to say ay uh, dumadaan dito kaya tinatawag natin may pulse ba? May pulso ba? May pulse. May yeah, pulse, pulso. No, ayan, no? Okay, so ito yung sa signal, no? Yung sa blue, ayan yun, no? Signal. So kapag uh, nagkakaroon ng connection, is nagbibigay sa inyo ng idea na connected siya ito, tingnan niyo ay nagbibigay siya na ng signal na may oscillation yung ating uh, square uh, square na oscillation yung square wave na sinasabi natin no. May signal. As ito naman, ito sinasabi sa yung naka ano siya high o oh, naka low no. Pagka high low no na meron siyang connection din may bibigay sa symbol pag sino short mo. Tapos ito naman gitna is uh, hindi siya ground no. Uh, nilagay lang natin kulay black pero hindi siya ground ha okay so kasi standard natin pag black is ano ground siya hindi siya ground okay so nilagay lang natin kasi wala ibang kulay na available black lang no? At para ma natin o kung maalala nyo itong dalawa yung ano ha ito yung positive negative ng supply yung itong 12 volts natin dito yung nagpo-provide iba ito hindi ito kasama sa regulation hindi ito kasama sa power. Alright? So, iba to ha? Ito yung sa power. Ito yung dito galing, papunta dito. Ayun yung na-measure niya. Na? So, ito ay signal ha? T signal tracer, pwede nating tawagin ganun. Signal checker, no? oscillator. Madami, no? Madami tayong pwede tawag dyan. Kasi walang nakasulat sa Chinese, eh, no? At saka wala rin sa English. Okay? So, nasa na yung block natin. I-short naman natin siya dito sa isa. Ah, may kita nyo, may sound, di ba? May sound. Dito sa kabila, nagbibigay lang ng indicator, no? Ng uh, oscillation, ng pulse. No? Mahalaga to, ha? I-try nyo, i-practice nyo, okay? Hindi naman sasabog yan. Mapansin nyo, nababa yung voltage, no? Nababa, nababa yung voltage niya. is because nakukonsume nitong part na ito yung para sa kanya. At saka, mababa lang talaga yung ano nito yung ampere ng ating transformer. So pwede niyo siyang uh, lakihan ito, pwede niyo lakihan to basta 12 volts then pasok pa rin sa range ng ating uh, IC, itong IC natin ito, LM317. Tapos yung trans yung resistor, ah sorry, itong kapasitor, istignan niyo yung voltage output nito. Kapag mataas yung voltage output nito, tataas yung voltage output ng diode. So, dapat yung voltage output rating nito, mataas din. Kung nasa 20 na to, 20 na, eh, dapat 25 to at least, o kaya 35. Okay? So, kapag nakita nyo parang umiinit tong kapasitor, palitan nyo na, na mas mataas yung voltage, ma pwede rin mas mataas yung capacitance. 470 to, 470 yata ito, eh, no? microfarad. Pwede nyo gawing 1,000, no? Huwag nyo nang gawing 2,000, sobrang taas na filter na yon Filter naman siya e. No, pwede to 470 tapos 50 volts. Pwede yan. 35 volts. Pwede. Basta wag bababa yung capacitance na dito sa power supply. Okay? So, ang gagawin natin is testingin natin yung, yung mga piyesa na to. Okay? Ready na kayo magtesting? Okay. So, itutuloy na natin no, yung test So, itutest na natin siya ngayon. Uro muna natin to dito. Yung mga piyesa, no? i natin. No? <clears throat> para makita nyo muna sa tester yung gamit natin sa tester okay ata na all right so uh, unahin natin itong uh, yung diet mo na yung diet mo unahin natin para mas madali no lagyan natin to sa diet ulit na ah uh, siguro huwag na natin tester rin dito kasi na na natin to eh no dito na kagad diretso na okay So, ang gagawin ko yung gitna yung gitna yung kukunin natin, gitna. sa so, ito yung ating diode, makikita niyo yung ano niya. So zoom natin ng konti. Yan. Ay, okay, palinawin natin. Okay. So ilalagay ko yung gitna dito sa bila, dito sa positive side. Then ito yung nasa pinaka baba ano, dito sa ating buzzer. Okay, narinig niyo na tunog, di ba? So, pwede siya pang testing ng diode. At yung tunog niya ay hindi tuloy-tuloy. Kasi nagbibigay siya ng signal. Nagbibigay siya ng signal. Na dumadaan yung signal. Ayan, hindi ko makapit yung ano eh. Meron kasi itong rugby. Itong, itong isang to. Ngayon, pangdikit. Okay, so babalik tayo natin. Tingnan natin. So, walang natunog. Pero makikita nyo na wala rin response doon. No? No? So, kanina napansin nyo umiilaw yung kasi itong isa, itong isang, uh, itong nasa pinaka number 1 natin. Ano bang number to? One, two, three, ba number 2? 1, 2, 3 ba? Number 3? No? Sa so, number 3 siguro yun. No? Wala rin number eh. no? 1, 2, 3. Tingnan natin yon Oh, 1, 2, 3. Kasi pag hinarap natin ganito, is ano, uh, May makikita natin 1, 2, 3 doon, no? Alright. So, pag pinagdikit natin itong, pag hinawakan nyo yung number 3, makikita nyo mayroong response dito, oh. Pag, hindi na, pag binitawan natin, nakamatay siya. Bakit Ganon, no? Pag hinawakan natin ulit, may response siya ulit, to. Oh. Okay, nawala na. Ah, hindi pala to. Yung isa, to. Yan yeah, no, may response siya, oh, pa lang natin. Kasi parang meron siyang ano, meron na siyang sensitivity ng signal, no? Mayroon, may some, may sense na esensya, no? So I think ito yung signal in o pen logic o logic. Ah, ito yung signal in o signal out o signal in to. Tapos ito naman ah, uh, uh, 'yung Okay, basta yun na yun, no? Kasi Chinese 'to eh, no? <laughs> Matetest na lang natin siya. Okay? So, dito, tandaan niyo hindi tayo nagtetest ng short ba, shorted ba, o open. No? Hindi natin siya tinetest na ganon. Tinetest natin, dumadalo ba yung signal. No? So, dito, may kita nyo, yung, yung buzzer, itong pinaka, itong isang to, uh, ang work niya is yung number 1, ang pinaka-work niya naka siya doon. Hope tingin ko yun, doon siya naka-connect, no? Okay. So pwede nyo siya i-trace, no? Ah, uh, ang work niya is parang siya yung receiver ng signal, no? Ayan, no? Ito namang isa, itong gitna, siya yung nag uh, po provide ng signal, no? Okay, so yan. So Uh, nakita natin yung sa daya di ba? Isang way lang siya. Isang way lang tumutunog. Dumadaloy yung signal. Okay? sa so, lang, pag binaliktad natin, hindi nadaloy. No? Ang isa pa, may pwede natin, ang pwede natin makita dito, is itong capacitor, pag tines natin siya ng tester, digital tester or analog tester, magbibigay lang siya ng konting galaw. No? Maggagalaw lang yung yung ating digital tapos babalik siya ulit sa walang uh, connection para walang connection dito iba no so buka lang natin konti ito okay so pag ginamitan natin siya nito mapansin nyo meron pa rin siyang tunog hindi naman siya shorted ha ibig sabihin dumadaan dito yung signal no dumadaan sa kanya signal okay hindi lang electron lang kundi signal na provide ng ating IC. O, uh, ba? Diba? Kung binaliktad natin siya, natin, meron din. Di ba? So, ibig sabihin buo to, buo siya kasi dumadaan yung signal sa kanya. No? Hindi siya shorted. No? So, tingnan natin pa itong isang maliit na uh, kapasitor. Tingnan natin. Okay adjust natin konti. Yeah, meron din siya, no. Medyo mahina yung ano niya, no. Medyo mahina yung kanya'ng uh, pagbabasa. Okay, maririnig niyo may ganun, no. No. 'Yan, yeah, no. So dahil sa capacitance maari, no kasi ito ay 1 microfarad lang. Okay? So, tingnan natin naman. Itong resistor naman, di ba? Pagka nag-ano tayo ng resistor, layo natin, baka sumayad sa ilalim. Pag uh, test tayo ng resistor, di ba? Resistance lang. Dito tingnan natin kung dadaloy din yung yung, uh, yung ating signal. Ayan, dumaloy din, no? So, si ito sa kanya yung signal. Ano man ang resistance niya, kahit na anong resistance yan, no, dumadalo yung ating signal. Kasi signal siya eh. tingnan natin. Ito, medyo mahina, no? Try natin dito. Okay, medyo mahina. Mahina yung tunog niya. Pero doon pa lang, kung naririnig niyo yung mahina yung tunog niya, eh, sinasabi sa atin na may nagpo-flow na uh, may nagpo-flow na signal. Okay, mahina lang dahil sa resistance. Okay? Pero para makita nyo pa rin kung nag okay siya dahil mahina yung ano niya, gamitin nyo tong isa, no? Try natin tong isa. Okay, so makikita nyo hindi pa siya nakadikit, no? Meron siyang ganong ah uh, ito tong LED, ha? itong mga LED, tong, mga LED. Pansinin niyo. Okay? Alright, yung kamay ko yung natatest niya. Okay. So, walang uh, walang pagbabago. Okay, try natin tong dalawa naman, yung 1 and 2. 1 and 2 natin. Okay, so dito siya sa 1 and 2. No, kasi itong isa buzzer siya, eh, di ba? So, dito siya, oh, meron siyang changes. Okay. Pag hindi natin hinahawakan yung dulo, ganyan siya. Pag hinawa, pag nilagay natin yung resistor. So, may to say, nag-oscillate pa rin siya, no? Meron siyang oscillation. Dumadaan pa rin yung signal sa kanya. Walang nga lang buzzer kasi mataas na yung resistance niya at saka hindi na kaya patunugin yung buzzer, ito yung buzzer natin eh. May tunog siya kaso ay, ito, ito, ito. Wala yung tunog niya, kaya pala bagdan. Okay, so, may tunog siya mahina lang. No? Mapansin niyo yan. Dito, isang resistor din. So, ito meron, no? So, kasi mababa lang siya, 150 lang. Alright, so, yan yung sa, tingnan natin kung minute. Okay naman good to go tayo, good to go. So, yan yung sa ating resistor, uh, no? Try naman natin itong, uh, itong ating, tawag dito, uh, itong ating MOSFET. No, MOSFET natin ito, di ba? So, tingnan natin kung paano siya itetest. Yan na natin, natin dito. No, kung yung inyo may, bak, may case na, nasa case na, okay lang yun, no? Ilalagay nyo lang yung, ano yung uh... okay so tingnan natin dito ulit sa number 2 ko ilalagay yung isa ha para kita niyo yung uh, ginagawa natin dito sa paa niya okay kita niyo ba so sa number 2 ko siya tinest number 2 s'yempre yung 2 may continuity talaga yan no okay dito naman meron din dito sa isa. Wala. No? So, dyan, may natin, kahit wala yung digital tester, is makikita natin yung pagdaan ng signal. No? Dito naman, sa isa, yung ilaw, titingnan natin yung LED. Okay, so may oscillation pa rin. Na? No? May oscillation din dito sa isa, no? Yan, so dumada dumadalo yung signal. Okay, so iba yung iba yung, iba yung nangyayari kapag ka dumadaan siya sa semiconductor. No, so ah, ganun din, no, sa ganitong mga piyesa to. So, mga sa ito. ginagamit ito sa mga TV mga high voltage na no, try natin Usually, diode, di ba may lamang diode ito, to di ba try natin? Ito, wala. Walang walang dumadaan no Kasi may diode no sa no no Ito, may resistor yan no eh. Okay. So, ito pa yung matindi dito sa pan-test na ito ng signal, no? Ito yung transistor, ganun din, no? Parang may diode din siya, ganun din ng ano niya. Pwede nyo test no? Tingnan niyo kung paano siya tinetest gamit itong ating uh, signal injector. Yeah, may maraming tawag diyan, signal injector, no? Maraming tawag diyan. So, ito, itong IC na to, zoom natin siguro, ano? Para makita niyo, zoom natin. Yan. No? Itong IC na to, pag ginamitan natin ng tester, no? Alagay ko sa diode, no? Kasi usually, yung mga IC may lamang diode, may resistor, no? I zoom out ko na, I zoom in, zoom out, zoom out, konti. No? Itong, ah, uh, itong IC, yan, ano ba mas maganda? Dito, dito ba mas maganda? Hindi, doon talaga, eh, no? Doon talaga yung maganda. Yan, yan, yan. Okay? So, dito sa ano na ito, sa IC na ito, ito yung, yung ating NE555, no? Yung kasama sa project natin. Na ito, gagawa kayo ng mga iba't ibang project gamit ito. Nalagay ko siya sa kanya lalagyan, no? Para hindi mabali yung paa niya. Okay? So, ito lang yung mismong kanyang uh, lalagyan ng mag, magkakaroon ng contact. So, ito try natin i-test muna siya sa tester. Okay? So, tingnan natin. Ilayo muna natin konti ito. Ayan. Tapos, i- Tingnan natin. Nakalagay na sa diode. Punta muna tayo sa number ah uh, lagay lang muna natin sa number 1 yung ating ground. No? Ground. Tapos, ay! Hindi nyo kita yung aking ano, tester. Yan. So, tumatama ba? Sa number 8, walang reading. Walang reading. No? Number 6 na ako. Ah, number, tama, number 6. 1 at saka 6. Wala ding reading. 1, uh, tama, at saka 1, at saka 5. Oh, ah, wala tayong reading, no? O yun, meron kanina, may lumabas na konting ano. Okay, so, balik ta natin. 1 at uh, 1 uh, 8 ulit. No, so may reading tayo ngayon, 637. Number 7, meron din. Number 6, meron din. Number ah uh, number 5, meron din, no? So, itong LM itong NE555, siya ay timer, no? Ginagamit siya sa clock no sa mga times sa oras uh, marami siyang pinagagamitan no so uh, dito tinest lang natin siya ng tester nagbigay lang siya ng reading pero dito pwede mo siyang i-test actually kung dadaan din yung signal no so ito yung ating signal uh, injector itong itong kaliwa signal out niya tapos ito yung buzzer natin tingnan natin no Ayan, no? Oops. No? So, may tunog, di ba? Doon sa 1. So, ibig sabihin, pwede natin itong itest. Okay. Ayan. Ayan. Kasi yung ano niya, yung uh, yung mga piyesa niya sa loob, pag dumaan itong signal, pag di, pag nag-inject tayo ng signal, is kakalat doon yung signal sa loob. Magbibigay siya ng pulse, no, ng pulso doon sa lahat ng piyesa doon. Kaya kahit na anong piyesa doon, may diode man o ano, kapag uh, ano, madadaanan ng signal na yon at nakadaan yung signal na yon, ma naman dito ng buzzer, no, at ng ilaw natin. No? So, ganun siya, no? Ito yung kaibahan ng ating signal tracer. Meron pa nga dito, oh. kapasitor uh, na non-polar. Try natin, no? Tignan natin kung ano mangyari. Number 2. At saka yung number 1. Meron siya pero mahina. Yan. Okay. So, marami tayong pwede test dyan, ano? So, mag-experiment lang kayo na mag-experiment. At lastly, bago natin tapusin to, is uh, pwede mong baguhin yung signal, no? yung bilis ng signal na yun. Yung bilis, di ba? Pag ginito natin, ayan yung tunog, di ba? Para ma-adjust mo yung frequency na yun, no? is pwede mo siyang i-adjust dito. No? So, pwede mo siyang bilisan. Para sa sabog. para sa no? Pero hindi naman siya sa talaga. Nakita niyo ba? Yan, maliwanag, no? Kaya pwede pa bagalin. Ayan, yan, kung anong gusto mo. Parang ano, counter strike, no? Alright. So, yan yun, no? So, ito yung ating magagawa sa ating uh, project na to. Pwede niyo siyang gamitin kung meron kayong hinala, na naghihinala kayo doon sa isang piyesa, hindi na nagpo-flow sa kanya yung electricity, no, o kaya may something something doon. Pwede niyo tong gamitin as uh, pan test, no? So, ah, uh, marami tong purpose, marami tong paggagamitan. So, abangan niyo na lang sa ating mga future project, no, gagamitin din natin siya. Okay? So dito na lang po muna tayo at punta na tayo sa ating susunod na lesson. Bye bye po.